naman, kasi yung matanda na tayo eh, yung style ko, hindi na mababago yun eh, di ba? Parang, Hindi na pere pag hindi ano, sir. Hindi na pere hindi pag na, hindi. oo, baka magtaka pa kayo pag nagbago, no? But, in fact, before I went here, kausap ko sa opisina, yung meron, kung natatandaan nyo, nagka-problema tayo sa area 2, no? Doon sa mga meter reader. Natapos na yung kanilang suspension. Sa madaling salita, i-reinstate na natin sila. Kaya kinausap ko sila. Meron silang mga ibang tinuturo eh. Ito yung ating mga meter reader on the ground, no? On that level. May mga tinuturo sila. So, tayo naman, also in the spirit ng bago tayong GM, so parang kumbaga sa amnesty period, no? And also they're repentant naman. Like I said, may mga sinasabi silang dahilan. So, I would like to believe talaga, hindi naman yung talagang masama silang empleyado, ika nga. So I think everybody, even us, are allowed chances. So that is what we are going to do. So ang sinabi ko lang sa kanila, they will be probably transferred to other areas. But okay naman, they're very thankful. Ako naniniwala naman ako, if you listen to my message kanina, sa mahigit 2 taong ko rito sa INEC, nakita ko hindi naman nagkukulang sa dedication, sipag ang mga taga-INEC, no? A majority of them talaga namang dedicated sa trabaho, gusto nila talagang magsilbi. Minsan lang talaga, kailangan lang nating ipaalala sa kanila uli yun. Minsan may natetempt, lahat naman tayo, minsan natetempt, no? So sinabi ko lang, ang primary talaga, trabaho dito sa INEC, maswertong nagtatrabaho dito sa INEC, including myself, yung opportunity to do good ay INEC, aside from other government offices siguro, sa INEC, araw-araw pagpasok mo, yung opportunity to do good. Ano yung do good? May ilaw, may kuryente ang bawat tahanan, di ba? Kami lang dito sa INEC ang may opportunity to be of service, di ba? So we should all, as a human being, as a person, we should all take advantage of that. Yun ang lagi ko sinasabi sa kanila. Walang ibang trabaho, very few other work na may opportunity ka araw-araw to makapagsilbi at makapaglingkod sa kapwa mo. So take advantage na nila. Hindi naman mababa ang sweldo sa INEC, as you all know. Di ba? So, naman, when I talked to them kanina, maayos naman. I think they realized their mistake. So, yun. The reason I mentioned that is because na yung ating style, ganun pa rin naman. I mean, maigpit tayo para dun sa serbisyo natin, di ba? But we will be fair. Unang-una, lagi ko sinasabi ko, ano man ang, yung INEC naman hindi sa akin eh, di ba? May nawalang pera rito, may hindi wala akong karapatan para okay na yan. It is my duty, lalo na ngayon na GM na tayo, it is my duty na talagang panindigan, trabaho mo yan ha, di ba? Parang GM, trabaho mo yan. In fact, yun nga yung sinasabi ko na text ni Manang Amy, Senator Amy, it's all on you now. Wala na akong pwedeng ituro ikaw na yan eh. You have all the powers
kung ayusin din na kung pwede magturo dun sa nakaraang administrasyon o wala na, it's Wala na. all on me. And in fact, when she texted that was, alam ko yung ibig niya sabihin nun, no? It's all on me. The good and the bad. Iyak-iyak ako na pag mahirap na yung trabaho, iiyak-iyak ako. Pag masarap ang buhay doon sa okay. All of that, alam ko yun, the good and the bad, it's all on me. So that's the realization. I think that was the message that she was trying to impart. No? Of course, ang sinabi, hindi ko na tinuloy yun. Hindi ko na tinuloy yung aking doon sa message ko. Actually, sumagot ako doon sa text na yun. Sinabi ko sa kanya, yes ma'am, I understand the good and the bad. Pero please still help us and support us at INEC. Actually, ang sinagot niya, talaga namang hindi namin kayo pababayaan sa INEC at kukulitin pa rin namin kayo. Ibig sabihin, pagka medyo masama ang serbisyo, na una siyang pangungulit na anong nangyayari dyan. So, anyway, sanay naman tayo doon. But yes, that is the responsibility.